Ikaw na kay duty ug mata. Kung si Juliet may Romeo, handang ibigay ang buong puso. Kung si Rose naman ay may Jack, sa pelikula'y walang katulad. May mga love story na panghabang buhay, may mga pangakong di raw bibitaw. Pero pag ikaw ang tinanong ko, iisa lang ang sagot mo. Hindi I love you, hindi miss na kita, hindi rin tara magkita tayo, kundi ika'y na akay duty ugma. Yan na naman ang paborito mong linya. Kahit gusto kitang makasama, duty muna bago lambingan. Kung si Juliet may Romeo, si Rose naman ay may Jack. Ako, ikaw ang gusto ko, kaso schedule mong laging puno ang track. Ika'y lagay duty umba, papulit-ulit kong naririnig. Mukhang ang pinakamalakas kong karibal, hindi tao, kundi ang iyong ship. Nagplano akong manood ng sine, naghanap pa ng magandang kainan. Pag-message ko sa'yo nang may kilig, ang reply mo'y parang automatic lang. Pasensya na ha, maaga pa akong gigising. May duty kasi bukas, baka malay pa ako. Kaya saludo ako sa sipag mo, alam kong para rin sa pangarap mo. Hindi ako magtatampo, hihintayin kita sa tamang panahon. Kahit po gayain ka pa, kahit pagod na pag-uwi, nandito lang ako, handang umintindi. Kung si Juliet may Romeo, si Rose naman ay may Jack. Ako na may inspirasyon, ikaw na laging busy sa work. Ika'y na akay duty ugma, nakakawa pero totoo. Ang date natin laging postpone dahil sa duty mong seryoso. Balang araw, darating din ang oras na pareho na tayong walang pasok. At sa wakas, masasabi ko rin, wala kang duty bukas, tayo naman ang may schedule ng pagmamahalan. Kung si Juliet may Romeo, si Rose naman ay may Jack. At kung ikaw ay may duty bukas, mag-iingat ka lagi ka, hintayin ko lang. Pagkatapos ng shift,